So what are the things to maintain or ano ba yung mga maintenance items na dapat nating ingatan or alagaan sa ating motor? Let's find out. Okay, so ang pinakauna and in my opinion, ito dapat ang pinakamadalas nating ginagawa or mini-maintain is yung chain and sprocket maintenance. At least once a month dapat nalulubricate at nalilinis natin siya, no? At kung sa panahong tag-ulan naman, kailangan ay mas dalasan pa natin ang paglinis sa kanya since as you can see guys, exposed ang ating kadena at ang sprocket, no? Ang rear sprocket. Prone siya na mabasa, maputikan at madumihan. Kaya napaka-importante na linisin yan guys ng madalas. And at the same time, we have to make sure na tama ang ating adjustment sa chain slap. So importante guys na hindi ito masyadong mahigpit, itong kadena, at hindi rin siya ganong kaluwag. Tama-tama lang kumbaga. And also you have to make sure na pantay ang ating wheel alignment sa magkabilang side. So kadalasan guys, meron namang guide dito sa swing arm natin. Meron mga linya dyan or numbers on both sides, kabilaan yan. At kailangan nyo lang siyang ipantay para sigurado tayo na diretso ang traction ng rear wheel at pantay ang alignment ng ating chain and sprocket. Okay, next naman guys is yung mga fluids ng ating motor. So ano nga ba yung mga fluids ng ating motor? Number 1 is yung langis, pangalawa is yung brake fluid, at pangatlo naman is coolant. So ang pinakamadalas na dapat nating i-maintain sa ating mga fluids ay ang langis. Ngayon kung gaano tayo kadalas magpapalit ng ating langis ay magdidepende sa recommendation ng manufacturer, sa klase ng langis na ginagamit ninyo, at sa kung paano nyo ginagamit ang motor ninyo. Okay, next naman guys is ang brake fluids. So ang motor ko guys ay merong hydraulic brakes, harap at likod. At based sa owner's manual natin, it is recommended to replace the brake fluid every 2 years. And malalaman nyo rin guys actually sa kulay ng brake fluid kung kailangan na ba siyang palitan or hindi pa. Okay, next naman guys is the coolant. So on this specific bike guys, it is recommended to replace the coolant every 2 years or 8,000 kilometers, whichever comes first. But then again, magdidepende pa rin yun sa klase ng coolant na ginagamit ninyo at sa recommendation ng manufacturer specific para sa motor ninyo. Another part of coolant maintenance guys is to check the level. Yan, is to check the level of your coolant reservoir. Yung bote na nasa ilalim dito sa motor na to. Okay, ang next maintenance item naman natin guys is yung mga filters. So para sa bike na to guys, meron tayong tatlong filter. Meron tayong oil filter, air filter, at fuel filter. So ang oil filter ang pinakamadalas nating papalitan guys. Dahil kadalasan ay sinasabay natin siya sa pagpalit ng langis. Or at least ako personally sinasabay ko na lagi every time na I change my oil. Hindi ko na pinapaabot sa second change oil. Kumbaga yung oil filter, no? Pinapalitan ko na rin siya kagad. Next naman guys is yung ating air filter. So ang stock air filter guys ay disposable. Pinapalitan siya, tinatapon kapag gamit na. Ngayon for the interval sa replacement ng air filter, meron din naman recommended interval kung kailan natin papalitan. Pero it would highly depend guys sa kung saan kayo nakatira, kung maalikabok ba lagi dinadaanan nyo, yun yung makakapag-determine kung gaano kayo kabilis or katagal magpapalit ng air filter. Depende sa dust or pollution dun sa area na dinadaanan ninyo. Now in my case guys, I did mention before sa mga past videos ko na ako ay naka-washable air filter. So yung sa akin ay hindi na disposable, no? Nililinis at nilalangisan ko na lang siya from time to time. K&N na air filter pala ang gamit ko guys. Okay, and last guys is the fuel filter. Nandito yon sa loob ng ating fuel tank kasama ng fuel pump. And para sa fuel filter naman guys, magdidepende kung gaano kabilis or katagal ito papalitan sa gasolinang kinaharga ninyo. So hanggat maaari guys ay iwasan natin magpakarga sa mga gasolinahan na medyo hindi tayo sigurado, para makasiguro tayo na malinis lagi yung gas na kinakarga natin sa motor. At the same time guys, I would also suggest na iwasan natin paabutin sa empty yung fuel gauge ng motor natin. Alam niyo kapag nagbi-blink na yung fuel gauge, no? 1 bar na lang. Hanggat maaari siguro pag nag 1/4 na yung gauge natin, papultak na ulit tayo, papuno na ulit tayo ng gasolina. Since kadalasan guys ay yung mga dumi-dumi o yung mga sediments ay nagsisettle sa ilalim ng tangke. So kapag hinayaan natin na bumaba yung level ng gasolina natin, possible na baka mahigop ng fuel pump yung mga sediments na nasa ilalim ng tangke at mapunta sa fuel filter natin na baka mag-cause ng maagang pagpalit ng fuel filter. Okay, next naman guys is the throttle body. So there's a reason kung bakit tayo merong air filter, no? Number 1 is para hindi makahigop ng dumi, alikabok, or maliliit na bato ang makina natin. Pero at the same time, it also helps to maintain na maging malinis yung ating throttle body. Pero kahit ganun pa man guys, ay dudumi at dudumi pa rin eventually ang ating throttle body. At kailangan din natin siyang linisin from time to time. Okay, next item on the list guys is the spark plug.
it is recommended na magpalit tayo ng spark plug every 2 years sa pag-aalam ko. Lalo na kung ang gamit nating spark plug guys ay yung regular or yung copper plugs, mas madali siyang mapudpod yung kanyang center electrode as compared sa mga iridium or platinum na plugs. And also isang dahilan din guys kung bakit ako nag-iridium na spark plug. Para nga pala sa mga hindi nakakaalam, no, naka-NGK iridium ako guys. Ang primary reason ko kung bakit ako gumagamit ng iridium is for longevity. Para hindi ako ganun kadalas magpalit ng spark plug. Kasi di hamak na mas matibay talaga guys at mas matagal mapudpod ang iridium as compared sa copper or yung regular na mga spark plugs. So malalaman nyo rin actually guys sa spark plug kung ano ang kondisyon ng inyong combustion chamber. Kung ano yung sunog ng makina nyo, kung lean ba siya, rich, or tama lang ba. Malalaman nyo yun sa kulay ng dulo ng inyong spark plug. Pwede nyo i-search guys sa Google kung ano yung spark plug color chart at i-compare nyo kung ano yung kulay na malapit sa kulay ng spark plug nyo at naka-indicate doon kung ano yung kondisyon ng inyong makina. Depende nga sa kulay ng spark plug nyo. And another thing guys, although hindi siya masyadong common, you can also check the gap of your spark plug. Kung halimbawa ay napupudpud na yung center electrode ng inyong spark plug, pwede nyo namang pitpitin ng konti yung tip. Make sure lang na meron kayong panukat para bumalik yung ideal na gap sa kanilang dalawa. Pero anyways, kung pudpud na rin naman na yung spark plug nyo guys, I would suggest na palitan nyo na lang ng bago. Hindi naman siya ganun kamahal. Okay, next naman guys are the cables. So kadalasan meron tayong dalawang cable sa mga motor. Meron tayong clutch cable at throttle cable. Well, tatlo pala since ang throttle cable ko ay dalawa. So for cable maintenance guys, importante lang na malubricate natin siya from time to time, especially yung clutch cable natin. Gumamit lang kayo ng langis or any form of lubricant, silicone, ganyan, para ma-maintain natin yung smoothness ng paggalaw ng cable dito sa loob, no? At hindi siya, kumbaga, maiwasan na maputol kagad. At the same time guys, we have to make sure na tama yung adjustment ng ating clutch cable at pati na rin ang ating throttle cable. Yan. As you can see, meron tayong konting play sa ating throttle at ganoon din sa ating clutch cable. To make sure na hindi nakabatak yung clutch cable natin at ganoon din dito sa throttle cable. Meron siyang free play kumbaga at less ang tension sa ating mga kable. At the same time guys, makakatulong din ito para tumagal ang ating clutch lining. Kung meron tayong play sa ating clutch lever or clutch cable. At para sa throttle cable naman natin or para sa throttle, importante rin na may play para maiwasan yung unintentional na pag-open ng throttle, no? May mga times na kapag niliko natin yung manibela pa kaliwa or pa kanan, ay nababatak yung throttle cable natin. At minsan, pagka sobrang higpit talaga ng adjustment natin sa throttle cable, aksidenteng nabubuksan niya yung throttle natin, no? At mapapansin nyo, tumataas yung RPM nang hindi nyo naman ginagalaw yung throttle. Yung pala ay masyadong mahigpit yung throttle cable natin. So check nyo rin yun guys, yung free play ng throttle ninyo. At ganun din dito sa ating clutch cable or clutch lever. Okay, next naman guys are the linings. So pag sinabing linings guys, I am referring to the brake pads and the clutch lining. Okay, para sa mga lining guys, hindi rin ako makakapagbigay ng specific na interval kung kailan to dapat palitan, no? Itong brake pad nyo, pati yung clutch lining nyo. Magdedepende to sa kung paano nyo ginagamit ang motor ninyo. Kung paano kayo gumamit ng preno at kung paano kayo gumamit ng clutch. Pero yun, part siya ng maintenance natin guys. Brake pads at clutch lining. Another part of maintenance guys is yung brake cleaning o paglinis ng brake calipers natin. So importante rin guys na malinis natin ang brake calipers, lalo na yung piston sa loob, para maiwasan na mag-stack up siya or kilala din sa term na nagdadrag na brakes, no? Brake dragging. Yun. So very important din guys na maglinis tayo ng preno natin. Okay, next naman guys ay ang gulong o ang ating tires. So ang tires natin guys ay meron tinatawag na tread wear indicator. Ito yung parang mga humps na nandito sa tread ng gulong natin para malaman natin kung pudpud na ba or palitin na ba ang gulong natin. Halimbawa lang dito guys sa gulong ko, pakita ko yung tread wear indicator. Yan, so ito. Yan ang tinatawag natin na tread wear indicator at meron din dito sa gilid. Ayan siya. Meron din dito sa gitna. Ayan. Another one sa gilid. So sa buong gulong meron yan guys. At ang idea dyan ay kapag itong tread wear indicator ay pumantay na dito sa goma nyo sa ibabaw, ibig sabihin no, na ipalitin na ang ating gulong. Kung halimbawa yung gulong nyo ay pantay na, no, nakalabas na yan yung indicator, kalibel na niya yung kapal ng goma sa labas, ibig sabihin nun guys ay palitin na ang inyong gulong. Although meron pagkakataon na makapal pa yung gulong natin, pero nagkakaroon na siya ng mga tinatawag natin na dry rot. So far yung sa akin ay wala pa naman.
Wala pa akong nakikitang dry rot dito guys. So yun yung parang nagbibitak-bitak, no? Ewan ko nakita na kayo nun, pero kung makakahanap kayo ng lumang gulong, mapapansin nyo parang may mga parts na nagbibitak-bitak yung goma. Parang lupa na nagtagtuyot, no? Nabibiyak-biyak siya. So yun yung tinatawag natin na dry rot. So kahit makapal pa yung gulong nyo, pero inabot na ng ganun yung goma nyo, nag-dry rot na siya, that is also a time na palitan nyo na rin. To make sure na safe pa rin ibiyahe ang gulong nyo at ang motor niyo. And kung curious pala kayo kung kailan ginawa or kailan yung manufacture date ng goma ninyo, malalaman nyo yun guys dito sa gilid, sa sidewall, pakita ko sa inyo. Ayan, so hopefully kita nyo to, no? 2023. So yan yung prod date ng goma na to. So yung 2023 guys, hindi yan yung year lang, no? Yung dalawang digit sa dulo, yun yung year. So 2023 to ginawa, pero yung first two digits na 20, yan dito sa 2023, di ba? Ang ibig sabihin yan guys, ay ginawa itong gulong sa 20th week ng 2023. So yung 28th week, kailan yun? Siguro mga May, tama ba? May or June? So yun yung ibig sabihin ng first two digits dito sa prod date natin. 28th week siya ng year 2023. Yan, so baka lang curious kayo ngayon, at least alam nyo na paano i-check kung kailan ng manufacture date ng goma ninyo. So another additional tip guys para tumagal ang ating gulong is to make sure na tama yung ating tire pressure. So dito para sa motor ko guys, ang tire pressure nito sa likod ay 33 PSI at para sa harap naman ay 29 PSI. So we just have to make sure na at least mga kada 2 weeks or mas maganda kung kada linggo, chine-check natin yung tire pressure kung pasok pa rin ba siya dun sa recommended na pressure para sa harap at para sa likod. And also guys, kapag nagpapahugas kayo ng motor sa mga karwasyan, iwasan nyo magpalagay ng tire block. Number 1 ay dahil delikado yon. Meron tendency na kumalat yung tire block, magtatalsikan yung pataas at baka mapunta rito sa actual tread, dito sa kung saan kumakapit yung goma sa kalsada. And mataas yung chances na baka mag-cause yun ng pagdulas ng gulong or in short ng aksidente. So kaya yun na siya na ganyan guys, huwag nyo nang dagdagan pa ng tire block o kung anong pampakintab ang gulong natin. Leave it as it is. Para na rin sa ating safety. Okay, last one is the battery. So ang battery natin guys ay maintenance free. Wala tayong dapat gawing maintenance sa kanya. Hindi tayo dapat magdagdag ng tubig. Usually ang lifespan ng battery natin guys ay umaabot ng mga more than 2 years. 2 years or 2.5. Depende rin sa kung gaano kadaming accessories meron yung motor ninyo. No? Kung meron kayong MDL, meron kayong extra busina, o may mga iba pa kayong mga accessories na nilagay na nagre-require ng power from the battery, you can expect na mas iigsi yung buhay ng inyong baterya if mas marami tayong load na binibigay sa kanya. And siguro check nyo lang yung voltage ng battery nyo guys from time to time kung meron kayong voltmeter or punta kayo sa electrician para ma-check kung ano yung voltahe ng motor nyo para malaman nyo kung healthy pa ba siya or palitin na or baka meron ding issue sa electrical system at kaya nalolobat siya. So yun lang guys, pero basically wala naman talaga tayong dapat na i-maintain sa ating mga maintenance-free na battery. Okay, so that's all guys. Yun ang mga basic maintenance na kailangan nating ingatan or alagaan para tumagal at para ma-maintain natin na maganda ang kondisyon ng ating motor. So I hope nakatulong and comment lang kayo if you have questions. Thank you and God bless. Bye-bye.